Mga aktibidad naman para sa Oral Health Month 2026 inilatag ng RHU Bayambang. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Inilatag na ng Rural Health Unit ng Bayambang ang mga aktibidad para sa Oral Health Month Celebration 2026 na gaganapin sa darating na Pebrero matapos magsagawa ng finalization meeting kamakailan. Dumalo sa pagpupulong ang mga kinatawan mula sa Municipal Health Office, Rural Health Units, Philippine Dental Association Pangasinan Chapter, Department of Health CHD1, mga Child Development Center, cluster heads at iba pang katuwang na ahensya mula sa sektor ng kalusugan, nutrisyon, child development at seguridad. Tinalakay sa pulong ang pinanalistahan ng mga aktibidad, schedule at mga tungkulin ng bawat tanggapan kaugnay ng pagdiriwang ng Oral Health Month 2026. Layunin ng selebrasyon na maihatid ang mga serbisyong pangkalusugan sa mas maraming residente ng bayan sa pamamagitan ng koordinadong aktibidad ng iba't ibang ahensya. Inaasahang may sasagawa ang mga aktibidad ayon sa nakatakdang plano sa pagdating ng Oral Health Month sa Pebrero. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.